Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So, today gusto ko pag-usapan natin bakasyon because I love vacation. Sa pamilya namin, tinatry namin magbakasyon at least once a year. So, ang unang-unang tanong, no, kung gusto mong magbakasyon is, bakit ba kailangan natin magbakasyon? Para sa akin, kailangan natin magbakasyon at least um, once a year or depende sa income ninyo. Pero for us, once a year is enough. Kasi, bakit kailangan natin magbakasyon? Kasi, kailangan natin talaga yon for us to breathe dun dito syempre, magtatrabaho ka, stress talaga. Dito sa bahay, stress talaga. Iba yung nagbabakasyon ka talaga, diba? Kasi mas na-relax ka, mas, alam mo yung feeling na mas nagpupursige ka magtrabaho kasi alam mong may pinag-ipunan ka, at least may break dun sa stress na stress na trabaho, 'di ba? So ayun, yun yung feeling ko na kailangan natin talagang yun yung feeling ko na reason bakit kailangan natin magbakasyon talaga. Tsaka also, para may bonding ka din sa family mo kasi syempre, we have to balance everything. Hindi naman pwedeng puro trabaho lang, 'di ba? Kailangan din natin ng bakasyon together with our family. So, ayun, yun yung ko, bakit kailangan natin magbakasyon talaga. So, pangalawang tanong, magbabakasyon ka ba kung wala kang pera? So, kasi eto yung tanong nung isang kaibigan natin. So, hindi ko na lang ano yung name niya kasi nakalimutan ko kung ano yung name niya dun sa ano. So, ano siya sa akin, nagtanong siya sa akin kung pwede bang magbakasyon kahit walang pera. So, syempre hindi. Ang sasagot ko talaga is hindi. Paano ka naman magbabakasyon kung wala kang pera, di ba? So, kailangan natin pag-ipunan yun, guys. Hindi pwedeng ura-urada lang. Because, alam mo, hindi naman walang puwang ang bakasyon sa mga taong yung bang kung sa English pa is broke. Alam mo yung broke, yung punong-puno ka ng utang, yung parang yung buhay mo parang everyday stress ka na dahil sa utang. So I think walang puwang yung bakasyon doon kasi I recommend kung gano'n naka-stress, kung gano'n nakalala yung ang pinagdadaanan mo dun sa utang mo na sobrang dami na, I recommend na isettle mo muna yung problema mo doon sa yung mga utang bago ka magbakasyon. Kasi, so alam niyo guys, ang ipapayo ko lang, no, kung gusto niyo magbakasyon, pag-ipunan nyo, huwag nyo uutangin yung ipagbabakasyon nyo. Because commonly, very common na talaga ito na nangyayari. Usually, nagbabakasyon sila para, alam mo yung dito sa bahay, dito sa atin, parang stress tayo sa dami ng utang, tapos stress pa sa trabaho. Tapos, utang is very, talaga, yun yung nakakapag-stress sa tao. Yun talaga, very, nakaka-stress talaga yun. So, ang pagbabakasyon guys is for us to relax, to breathe sa mga pollution dito sa kung saan man or syempre kahit naman nasa bahay ka, kahit natutulog ka lang, kahit tayo mga mamis, stress pa rin tayo dito sa mga kalat, sa ating anak, baba. So nakaka-stress din. So gusto natin huminga. But ang i-advise ko lang, no, kasi marami sa atin dito sa Pilipinas, sa atin dito, mga Pinoy, parang nakagawian na natin na, syempre gusto natin magbakasyon. Pero, gusto nilang magbakasyon dahil gusto nilang at least, yung bang, at least mag-enjoy sila ng at least mga one day lang, nagbabakasyon sila one day or 2 days, para lang makalimutan yung stress dito, makalimutan yung problema dito sa bahay, yung problema sa buhay.
yung ano, ang i-advise ko lang sa inyo, feeling ko hindi siya magandang kinakagawian natin kasi instead, kasi para sa akin, no, yung bang word na broke, alam niyo yung broke, yung sira na yung buhay mo dahil sa utang. Yung feeling ko is walang puwang yung bakasyon, walang puwang yung bakasyon sa mga taong sira na yung punong-puno ka sa utang dahil um, alam mo yung magbabakasyon ka para makalimutan mo yung problema mo sa buhay mo, yung stress sa utang. Hindi mo kailangang tawag dito, kalimutan ng isa o dalawang araw lang kasi pagbalik mo sa bahay, yun din lang yun naman yung dadatnan mo na problema. So, kailangan mo munang tapusin yung problema mo. Hindi pwedeng ganun kasi parang all year, ganun na lang yung nagiging scenario mo. Parang stress na stress ka na, kahit wala kang pera, magbabakasyon ka para makalimutan mo yung problema mo sa buhay. Which is not good habit kasi alam nyo guys, kailangan nyo munang isettle before kayo magbakasyon. Kailangan nyo munang isettle yung bang punong-puno ka talaga ng utang. Kasi maraming tao talaga guys na punong-puno talaga ng utang. Parang every sahod talaga, parang ipang babayad na lang sa utang. Parang kinukulang na lang pambayad sa utang. So, kailangan nyo munang isettle yun. Huwag nyo munang iisipin yung bakasyon. Kasi, alam niyo yun, tapusin niyo muna ang problema. Aanin mo naman yung bakasyon ka pagkatapos pag uwi mo sa bahay, ang dami mong problema. So, you have to settle first. Kailangan meron ka kasing priority sa iyong ginagawa. Hindi pwedeng sabay-sabay, guys. Hindi pa yung medyo marami-rami pa yung utang namin. Alam niyo bang yung first vacation talaga namin, yung kami talaga yung gumastos talaga lahat is only 1,500 lang talaga guys. Ay, hindi nga umabot ng 1,500 parang mga 1,200 lang ata yun. Yung pera namin na, kasi gusto-gusto namin anong tawag dito, at least may trip kami. Sa na kayo guys, medyo dumidilim siya kasi yung init nawawala. So yun, yung 1,200, pumunta na lang kami sa zoo. Kasi yun lang yung pinagkakasya namin sa pera namin. Hindi kami pwedeng pumunta ng malayo kasi konti lang naman yung pera namin at saka may mga obligasyon kaming binabayaran. So yun, kailangan yung pag-isipan. Marami namang alternative na mga puntahan, like meron namang mga beach or kung mahilig kayo sa mga swimming pool, pwede namang imposible namang walang malapit sa inyo. Meron talaga yan. So, maghanap kayo ng alternative. Kasi punta kami sa zoo dahil may anak kami. So, nag-enjoy din kami doon. So, naging worth it din yung 1,200 namin doon. So, now, yung next na magbabakasyon kami, hopefully, hindi ko alam kung, syempre, in God's will, hindi natin alam, diba? Pero, yun yung gusto namin magbakasyon sa medyo malalayo ng place at pinag-iipunan namin yun, guys. Hindi namin pipilitin kung hindi namin kaya. So, meron na kaming target, like, may target na kami kung magkano yung budget namin para doon, para at least hindi kami mag-aano talaga sa. So ngayon, yung aming ipon guys is hindi pa siya umaabot sa target namin kasi yung plano namin na vacation is sa November pa. So, medyo mahaba pa yung buwan na pag-iipon namin. So, makakapag-ipon pa talaga kami doon. So, hindi namin minamadali. Kasi at least once a year lang naman yung aming vacation. So, imagine March pa lang ngayon. So, ilang buwan pa. Diba? So, ganun yung proseso namin sa pag-ano. So, may target kami na, for example, mga 10,000, ganun. So, ina-imagine na namin kasi, okay, kailangan ganito, magtitipid tayo. So, yun yung sinasabi ko guys, nagtitipid kami para lang kasi importante yung bakasyon talaga sa family kasi banding ninyo yun. Kailangan yung banding sa not for the hindi lang banding na ano-ano lang yung time yung quality time sa family mo, sa asawa mo, sa anak mo. Importante talaga yun. You have to balance everything. Hindi pwedeng puro lang trabaho, hindi pwedeng puro lang pagtitipid. Kailangan meron tayong leisure din, 'di ba? Kasi leisure din yung diba, nagto-travel kayo. So ayun.
para at least pagdating mo galing bakasyon, mas refresh ka na, mas ano na yung utak mo, parang kung sa computer pa na-reboot na siya or sa cellphone na-reboot na yung utak mo, diba? So ayun, yun yung may advice ko guys. Kung medyo kasi for example sa utang, kung nandito ka na sa easy, medium at saka yung hard, kung nasa easy ka pa, mas okay pa yan. So, kung nasa easy ka pa na part, okay lang yun. Pag-ipunan mo kung anong kaya mo pag-ipunan at saka basta mababalance mo siyang lahat. Pwede kang mag-ipon ng konti, pwede kang so, ito yung ginagawa ko kasi guys, talagang nagtitipid ako sa pagkain kasi yun naman yung pagkain talaga yung malaki. So, doon ako nagtitipid para at least mas may mailalagay ako na savings dun sa mga ibang bagay na gusto namin punan, 'di ba? So, yun. Ganun yung inaano ko. So kung nasa medium, so, depende na sa inyo yun kung ano yung ipa-prioritize ninyo. Kung nasa hard na kayo guys, it's no time for you to um, um, go on a vacation kasi unahin nyo muna yung obligasyon ninyo. Yung huwag ka nang mangutang para lang meron kang, oo nga pala, yung isang ka lang tanong niyan sa isang friend natin, no? Sabi niya may ipon sila tapos, ang tawag doon, pwede ba niyang igastos sa bakasyon nila, lahat yung ipon nila. So sabi ko talaga, it's a big no. Hindi pwedeng ganun guys. Kailangan, huwag mong gagalawin yung emergency fund ninyo. Iba yung funding doon sa inyong bakasyon. Hindi mo pwedeng galawin yung savings mo para lang ipang bakasyon. So pag uwi mo, wala na. Alam nyo guys, yung emergency naman talaga, hindi natin alam kung kailan darating. So, kailangan yung pera nandyan lang siya, hindi mo pwedeng galawin. So, ayun lang guys. Gusto ko lang, quick tip lang talaga sa inyo yun. Yung pagbabakasyon. Kasi alam nyo na, summer. Huwag kayong ma-attach sa summer. Marami pa sa summer na darating. At hindi naman sa summer ka lang pwedeng magbakasyon. May ibang mga month naman daw. Pwede ka magbakasyon, diba? Kung hindi pa kaya ng budget mo, di mag-ano ka, magtipid ka para mas malaki man maiipon mo for the vacation. So, ayun. Yun lang guys. Yun lang yung quick tip ko sa inyo. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and leave comment down below. Salamat sa mga viewer na talagang super supportive. So, salamat. Thank you sa inyo talagang lahat. Sana ay may napulot kayo sa aking mga sinabi. At yun, I hope you guys enjoy. See you in my next video. Bye-bye!